What's up guys? Ayan. Kita nyo ba yung ano ko ngayon? Ano yung aking suot? So, mag-iilaw kami ng aking pamangkin. Ayan. Yan yung dala niya sa ako na yan. Lambat yan guys. So, ayan. Iilaw tayo. Susubukan kong sumama. Gabing-gabi guys. So, ang gagawin natin, mag-iilaw tapos yung mga ngawil ng ng palos, kaya dalag, kung anong makuha. So malamig, tapos first time ko ulit kasi bagong dating ko lang galing Manila. Eto, naka jacket ako kasi malamig guys. Yan. So nandito tayo sa ilog namin. Punta na kami sa ilog namin. Naglalakad pa kami, malayo. Medyo malayo guys, pero walking distance lang naman siya, pero hindi naman siya ganun kalapit. Malayo din, kaya dapat nakasunod ka dun sa may alam, kasi pag hindi ka nakasunod mawawala ka. Yung daanan, no? Yung masukay. Liblib na to guys, no? Kung mapapansin nyo, halos puro kawayan. Kailangan ano mo, ayan. So, lapit na kami sa ilog. Ay! Malalim guys. Yan, kung mapapansin nyo to guys, ng ilog, no? Ayan. So nauna na sa tubig, no? Ayan. Tapos ito yung sinasabi namin. Ayan na ba yung bangka ni tatay? Ito yung balsa guys, na aming sasakyan. Gawa lang yan nila papa ko. Ano yung nasa ngit. Ano yung nandyan sa ano? Ano yan nakabalot? Ito. Ha? So ito guys, ito yung balsa, no? Ilog na to. So mapapansin nyo maluwang yan guys. Hindi mo yung makita kasi sobrang gabi. So nandito tayo guys. Ang ginagawa namin ngayon, kumukuha kami ng pain, mga hipon, gagamitin namin sa ito guys, hipon. Yan yung gagamitin namin pangpain ng kawil, yung parang bingwit, parang ganun siya. Yan, dinadakma lang guys. Ito sanay na kasi ito guys, so alam niya yung gagawin niya, alam na kung paano kumuha. Yan, dinadakmain lang niya yan. Nakuha. Saan tinagawa? Yan, yung mga ganitong mga hipon guys. Itong hipon na to, yan yung ilalagay sa lagayan, tapos
mamaya, nakuha mo ba yung kawilso? Ayan. Gilid-gilid lang kami guys habang pupunta kami dun sa ano, sa aming pupuntahan talaga. Mangunguha lang kami ng paglagay, pangpain. No. Ayan guys. Mababaw lang siya, nasa gilid lang kasi. Pagdating sa gitna kasi malalim. So, ito na. Umpisa pa lang guys na to. Nagunguha pa lang kami ng pain namin. Yung hipon na nakita nyo kanina, yun yung pain namin. So, ito yung balsa, hinihila lang namin siya kasi mamaya sasakayan na namin siya pag malalim na. Siyempre kasama namin yung aso, hindi siya tatakot. Ito si Jenny to, yung aso namin. Tagal na siya sa amin. Alam niya na yung mga ginagawa namin. Punta siya sa ilog, sama siya. So, hindi ka matatakot. Mahangin guys, malamig siya. Kung mapapansin niyo yun, hangin-hangin yan. So, akala mo ba'y bagyo? Pag kasi dito sa gilid ng ilog, dito sa ilog, napakalamig. So, kaya itong sweater ko, doble yan guys. So, makapal siya. Actually, dati mag-isa lang ako dito guys. Naikot ko lang yung ilog namin. Ganun yung buhay ko dati. Yung akala nila, nasa shop lang ako na hindi ako marunong ng isda, hindi ako marunong guys. So ayan, nakasakay na tayo sa balasa guys. Papa. Ayan o. Nakasakay na tayo. Ang nagda-drive is ayan. So, ayan. Ikinta nyo guys o. Siya yung ng balsa. Nagda-drive, siya yung driver ko. So makikita niyo yun padilim. Ayan no. Kita mo umaano yung talaga. May karanasan ako dati dito guys. Kasama ang papa ko. So dito kami sumasakay. Sinakay niya ako. Pero gabi na. After nun, nahilo ako guys. Pagdating dun sa pupuntahan namin, nahilo ako. Nagsuka-suka ako. Anong ginawa ko guys? Pinauwi ako ni papa ko. Kasi malapit din naman sa highway yun. So alam ko din naman yung uuwian ko pag nasa highway na ako. Ayun, takbo ako ng takbo. Pagdating ko sa bahay, suka ako ng suka. Kasi nanibago ako guys. Nahilo ako. Nagsuka ako. Kasi nakakahilo din kasi minsan. Ayan o, lalo na pag nagdadrive. Ayan. Baba na ako muna. Para wala. Wala lang. So, bababa ako guys. Kasi tawag nito. Mababaw na. Tapos medyo na siya, maagos, kaya kailangan bababa ako kasi mataba ako, mabigat ako. Ayan. Sa kabatuhan kami. Ayan o. May mga bato. Ayun siya. Kahit na maagos guys no, hindi kaya niyang i-drive yung pag isa ka madilim guys, nasa ilog ka madilim, tapos nakakatakot kung babago ka lang pumunta. So ayan, pipick upin na ako. Ayan, sasakay ulit tayo. Wait lang, may upuan ako guys. Wait lang so. Wait lang. Sasakay na naman tayo. Mangunguha daw kami ng pain ulit. Gilid-gilid lang guys kasi yung mga hipon nasa gilid-gilid lang siya. So pupunta kami muna sa gilid. Maghahanap kami ng pain. Dito lang kami sa Oo, dyan nga kami kumuha nakaraan.
Ayan guys, no, nakabalot tayo kasi ang lamig. Lamig ng panahon. Maano pa, Tapos ayan guys, nasa silong kami ng mga puno-puno. Makikita niyo sa likuran ko, ayan. Dati guys, isa ko lang dito pumupunta. Kaya kong mag-isa. Akala nyo ha. So, ang dami pang gagawin bago ka mangisda. Pag dito. Depende na lang kung nakakuha ka na ng pain mo, hindi ka na manguha ng pain mo. Mamaya, mag-ano kami ng lambat. Papakita ko sa inyo. Guys, may nakita na naman daw na kabibi. Asan ang kabibi? Makabuha ka. Hindi ko makita. Huwag mo yan oh. Ayan guys, kung makikita nyo guys. Yung ano niya, nakabuka. Yan. Ayan guys oh. Ito. Makikita nyo ito. Yung labi niya, nakabuka siya. Asan pa yung isa? Sarado na siya. Sarado na yung isa. Pero ito guys, makikita nyo buka siya. So, pag tinouch ko yan guys, yun, di ba? So, makikita mo yan. Ito. Tapos, kukunin mo siya. Guys, oh, napakalaki. Di ba? Imagine that. Laki. Ganito lang siya hanguha. Nasaan yung isa so? Nandito daw eh. Kapain ko na lang siya. Ito, ang banda dyan. Banda dito. Saan? Ayun, nakita na. Ayan guys. Another one. Ayan. Kikita mo siya. Oo, mga ka. Diba? So, nakailan na tayong kabebe. So, we have 3. Ito yung isa. Dalawa. Asan yung isa so? Kina. Mas malaki yung una yung tinuro ko sa inyo guys. Ayan, 3. So, dito pa rin tayo sa ilog. Malayo tayo sa bahay. Ayan. Masarap manguha pag may kasama ka guys. Imagine that. Imagine that guys. Hanggang dito sa akin. Ayan. Ayan, sumasabit pa ako. Idadrive ko yung ano. Lalagay ko siya sa gilid. Ayan. So, ang ilalim. May mas malalim pa dito guys. Kaya gumamit kami ng balsa. Yung bamboo. Ha? Malalim guys. E doon na tayo sa kabila. So, ganito yung buhay ng probinsya guys. Maano nga lang. Hindi mahirap siya. Pero masaya. Sabi ko nga sa post ko na. Being simple is a happiness. Masaya ka. Yung wala kang iniisip. May iniisip ka pa pero hindi ganun kalaki or kabigat. Kung nandito ka sa province, nandito lang lahat guys. Hindi katulad ng mayaman ka nga, may pera ka nga. Pero ang dami mong iniisip, ang dami mong problema, pag mayaman ka, marami ka ding utang. Yan. Hindi pili na lahat guys pero mostly mga mayayaman kasi marami ding problema. Mas marami problema. Minsan nga, mas marami pa silang utang. So, parang ganito lang. Simple lang. Sarap ng buhay. Ayan. Nasa tubig ka. Guys, kaya pala may may madulas. Ayan mo. Can you see that? Guys, may madulas.
Tuloy ang laban guys. So guys, nandito tayo sa sa buhanginan tayo. Ayan no. Sa buhanginan. At meron tayong buhay na buhay po yung hipon guys. Pag ilalagay sa taga. Tapos ayan, binabato lang siya doon. Medyo malalim yung tubig. Tapos dito kami sa gilid-gilid. Ayan, mga suso. Oo nga, oh. Laki. Ito guys, oh. Kung makikita nyo to. Ayan guys. Ito yung tinatawag namin suso. Ayan. Ay, may gumagapang sa akin guys, sa paa ko. Parang linta guys. Ay, ayan na, nararamdaman ko guys, yung linta. Ay, kumakapit siya guys. Gumagapang sa paa ko, tapos parang may kumakagat guys. Ala. Pagtingin ko dito, puno na ako ng linta guys. Alam niyo yung linta, yung lynch. Ayan, yung suso guys, itong tsura niya. So, ang ginagawa yan guys, tinatanggalan lang yung buntot niya.
bago siya iluto. Ayun na. Ala, may nararamdaman akong kumakagat sa apa ako. Ay, ayun na. Ala, laki. Yan, tuloy ka lang. May ano guys. May lintang kumakapit sa pa ako kanina. Mayroong linta. Maliit siya pero parang nakakatakot kasi. Kumakapit siya sa paa. Parang nararamdaman ko guys ngayon yung paa ko may linta na. So ito yung suso na tinatapon. Alam mo, mahal dito to guys ah. Minsan, ano nyo ba to? Kinukuha namin ng gabi kasi gabi sila lumalabas. San araw din. So, ayan. Medyo mababaw at titignan ko na yung pako guys. Baka mayroon ng tinta. Aray, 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 aray. Ha? Yes, ito. Lupa lang yata yung keso beda. Sige na may linta guys. Wala naman. Buti na lang. So ayan. Tapos din kami. So guys. Hindi naman kami nasiro ngayon. Meron kaming nakuha isda. Ano isda yan? Bulan-bulan. Bulan-bulan. Okay na, not bad. So, yan, tatanggalin na. Ayan. Kita mo sa... So guys, iiwan natin itong gamit natin. Ayan. Paalis na kami. Nakapark yan, double parking kami. So ito yung isa. Baka gamit to ni papa ko. Ayan. Ito kay papa ko. Tapos ito sa pamangkin ko. Ayan. Ayan. Nakapark siya doon. Nakatali siya guys. Dito. Ayan. Dalawa pa sila no. Ito mas bago to. Kayong gumawa ni Lolo. Dalawa pa sila no. Ito mas bago. Sa 4:09 AM guys. Nagtatapi lang. At kukunin na namin yung ano. Kunin na namin yung nilagay namin lambat at saka yung kawil. Pamingwit. So titignan natin mamaya kung may makukuha. Yan. May ibag ko. 4 AM ang lamig-lamig. So, kape-kape. Kape muna tayo bago natin tignan yung kung may huli ba tayo. So, ayan. Pupunta na kami ulit. Time check natin. 4:19 AM. So, kunin na namin yung lambat na pinaharap namin. Aalis kami dito sa bahay namin. Tulog pa sila. So, titignan natin kung may huli tayo guys. Ganito talagang buhay sa probinsya. Kailangan maaga gising, maaga trabaho, maaga lahat para kasi mas masarap magtrabaho guys pag maaga. Yan. Parang ano lang, ganito na yung buhay natin guys.
maglambat sa gabi, tapos kukunin sa umaga. Pag kayo. So, Halos ganun na lang lagi. Kinalakihan na namin. So, dati kasi, papa ko lang naglalambat. So, mga natuto na kami. Papa ko, tapos ako maglako ng isda. Yung huli niya. Bago ako pumasok sa school, ah, nagbibinta muna ako. Ganun guys. Ganun yung buhay namin dito sa probinsya. Bago ako pumasok, nagtitinda ako ng isda na huli ng papa ko. Ayan. So, ayun guys. Malapit na tayo sa ilog. So, ang hangin-hangin ngayong araw na to. Madaling araw guys. Ang hangin na lamig. So, napakalamig guys. Kaya ako nakajakit ako. So, ang lamig ng tubig guys. Ganito po yung buhay namin dito sa Zambales. Ano lang, parang ano lang, parang libangan lang ba, kasi pwede ka na mag-stay sa bahay nyo guys, pero stay ng pagising mo. Ang susunod natin kukunin is yung
Gumagalaw pa siya, guys. Ito pa, guys. Gumagalaw pa, diba? Guys, may huli siya. So, anong isda to? Yan. Sariwang-sariwa. Ayan, guys. So, ayun guys. Hindi naman tayo na zero, no? May mga isda tayong huli. Hindi na masama kasi talagang ganyan guys. Minsan talaga. May ano kasi guys. Merong lugar. Lugar ng ilog na may isda. Tapos yung iba naman wala. Mali lang siguro yung lugar. So, ulitin namin mamayang gabi. Try ulit namin. So, sana makakuha. Ibang lugar naman guys. So, ito, naabutan na tayo ng liwanag guys. Pasikat na yung araw. So, ayan. Mga 10 piraso siguro na isda ang nakuha namin yan. Not bad po kasi kung ano yung binigay sa atin. Thankful tayo kasi may binigay sa atin.